Yo, what's up guys? This is Stephen Panaligan again, and today gagawin na natin yung panibago nating segment na Acting Skills 101. So bago ang lahat guys, congrats ko lang yung mga nanalo dun sa paraffle natin. Ang nanalo guys is yung ang third placer guys is si Rashem Van Hagen. Ayan, si Rashem Van Hagen. Siya yung nakakuha nung Vector Art na prize, na third prize dito sa raffle. Then ang nakakuha naman ng second prize na si Dande Mike ay si Tyron J. Centro. Si Tyron J. Centro. So congrats sa inyo. And dun sa nakakuha ng first place ng gimbal ko, si Ayang Dimakali. So maraming salamat sa inyo sa suporta nyo guys, and congratulations sa inyo dahil kayo ang nakakuha ng gamit ko, and sana pag-iingatan nyo yung mga gamit na yan and huwag nyo ibebenta. So ayun lang. And then guys, so ngayon guys ay ito na nga. So sinong gagayahin natin ngayon? Ang gagayahin natin nga artista ngayon is yung palabas ni Sasha Padilla and yung palabas ni Maricel Soriano na ano ba tawag dito? Yung Terry, huwag mo akong Terry. Ayan, yung ganyan. So ito yun guys, napanood ko lang sa inyo. Ang title ng show, ayan. Ang makikiapid. May isang tanong lang ako sa'yo. Prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon. Querida Kapet number 2 mistress, relasyon. Terry, wag mo akong Terry! Yun tanong ko, sagutin mo. Are you fucking my husband? Minsan! Ayun yung gagayahin natin ngayon. So, ang magiging role ko dito guys, isa ko si Sasha Padilla, and si Trisha, isa naman si Maricel Soriano. So gagayahin na natin siya. So wait lang guys, kausapin niyo muna si Trisha kasi nasa Japan siya and dapat magbi-video call kami, and kaso tulog na siya, so pinag-video ko na lang siya na mag-hi siya. Then ayan, kausapin niyo siya. So guys, panoorin niyo sana yung ginawa naming acting 101 skills ni Nepets, ni Stephen. So, subscribe kayo sa YouTube channel niya, Stephen, at may YouTube channel din ako. Subscribe niyo ako, Trisha Santos. May link dyan sa baba, panoorin niyo. So, ayun. Yun, so subscribe din kayo sa channel niya guys. And syempre, don't forget to subscribe here in Stephen Panaligan channel, and click the bell button para you get notified always. So ayun lang guys, and so let's start. So panoorin nyo guys kung paano namin siya ginawa dito sa ginaya yung scene na yun. So sa paraan na yung pag-acting namin. So ayun guys, no? Ang mangyayari ngayon dito sa video na to is eto, panoorin natin. May isang tanong ako sa'yo. Prangkain mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon! Querida Kabet number 2 mistress, relasyon! Terry! Huwag mo akong Terry! Yung tanong ko sa'yo ang sagutin mo! Are you fucking my husband? Minsan. Shit. So, ayun guys, no? Sabi ko nga is kailangan re-review natin tong video na to para meron kayong matutunan at the same time na ginagawa namin to, at meron din kami matutunan. Kailangan i-critic namin yung video na yung scene na ginawa namin, yung acting skills na ginawa namin. So, kailangan i-critic namin, and dapat kasama ko si Trisha ngayon dahil nga dapat i-video all ko siya, and kaso, tulog na siya kasi medyo may gap yung oras natin dito tsaka sa Japan ng 4 hours. So, sa ngayon ako muna ang magre-react dito sa video namin. So, ganito guys, ang unang so panoorin ko ulit. Ayan. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Querida Kabet number 2 mistress relasyon. Terry! Huwag mo akong materi-teri! Ayun. So, una napansin ko guys, dito sa part na to. Eto to. Iba kayo ng asawa. Relasyon? Ang ganda nung umpisa. Dito muna ako kay Trisha. Sa part muna ng Trisha, then sa akin naman. So, dito muna ako. May relasyon ba kayo ng asawa? Ayan, gustong-gusto ko yung part na to dahil kitang-kita yung emosyon sa mukha niya. Ayan na. Pero pagdating sa part na to, guys, ayan dito sa part na to, parang medyo nakangiti na yung mata niya. So, hindi na naayon dun sa yung sa emosyon ng karakter niya. So, ayan, parang nakita nyo, guys, nakangiti na yung mata niya. So, dapat kasi pag galit ka, kailangan yung tingin ng mata mo is wild. Para sa akin, guys, Then, ayan, tingnan nyo. Kung makikita nyo, guys, medyo parang nakangiti na yung mata niya. Parang patawan na. Yung matay nakangiti. Diba? Pero dapat kasi medyo galit. Galit yung buong mukha mo. Kasi galit ka dito sa ano eh. Sa, ayun, guys. And, kung makikita nyo, guys, yung mukha niya, yung mata niya dito, parang nakangiti na nga. Diba? And, yung ano naman, yung flow nung pag-dialogue niya, okay naman. Okay naman. And dito sa umpisa, may isang tanong ko. Ayan, napakaganda. Okay na okay yung ano. Ayan. Gandang-ganda ako sa emosyon sa part na to. Prangkahin mo sana ako. Ayan. So, gandang-ganda ako dyan sa part na yan, sa emosyon niya. May relasyon ba kayo? Dito lang merong konting sablay doon sa part na Kirida, kabet. Ayan. Kasi medyo parang nagkaroon na ng ngiti yung mukha. Terry! Huwag mo akong materi-teri! Pati dito sa part na to, guys. Parin sa part na to. Ayan, gustong-gusto ko yung part na to. Ayan. Diyan sa, wag mo ako materi-teri. Teri-teri. Yung tanong ko sa'yo. Nakita nyo kasi nakita yung ano, yung pagsigaw niya. So, kitang-kita yung galit sa mukha niya, no? Kasi kailangan, guys, pag binigyan kayo ng role sa dialogue nyo, isipin nyo, guys, yung emotion nung linya na yon. So, example guys, galit kayo. So, kailangan kung paano kayo magalit sa totoong buhay, ganun din yung flow nung pagsasalita nyo and yung pag-show nyo nung acting skill na ginamit nyo. Yo, ang sagutin mo, are you fucking my husband? Minsan. Ayun, so sa akin naman tayo guys dito. Kayo ng asawa ko. Mapakita mo yung emosyon mo na parang kinakabahan ka. So, dito sa akin parang medyo hindi ko siya gusto. Kasi napunta ako sa role ng babae. Lalaki ako. So, parang hindi ko nakuha masyado. Kirida, kabet, number 2, mistress, relasyon. Terry! Ayun, yung sumobra yung pagkakaunginig ng labi ko dun. Sa may, Terry! Dapat hindi ganun. So, dapat medyo sakto lang. Medyo makikita mo na medyo natural pa rin yung acting na ginawa mo. And doon sa may pagsigaw ko ng Terry, doon naman medyo na okay yan na ako. Relasyon! Terry! Ayan. Medyo parang nakita mo na natatakot, kinakabahan. Tapos, parang natatakot, kinakabahan. Pero gusto niyang mailabas yung sa lobby niya. Parang ganun yung role na yun eh. So, ayun guys, dati, pag gumagawa kasi kami ng ako kasi nagdi-direct din ako ng mga short films namin. So, pag gumagawa ako ng mga short films, guys, gusto ko lagi yung mga artista ko. Pag naggumagawa ako ng dialogue nila, ng scene nila, gusto ko nilalagay nila yung sarili nila dun sa scene na yun. So, example, guys, kung paano kayo totoong magulat, paano kayo totoong matakot, dapat pag umarte kayo ganoon din para mukhang natural yung dating nung acting. Then, kung natatakot, isipin nyo natatakot talaga kayo para medyo natural. Huwag nyong ayan guys, dahil papangit yung tingin ng manonood. Sasabihin ng watcher sa inyo, la, sumobra naman yung arte nito. Lalo na yung mga matatanda pa nagsalita yun. La, OA yan, di ba't yan, ganun yung mga matatanda pa nagsalita. So sa akin guys, gusto kong mas natural yung napapanood ko. Mas natural yung acting skills, yung pagbuo ng emosyon ng video. So, ayun lang guys, and ayun lang naman yung mga napuna ko dito sa gawa namin. So guys, kung mayroon pa kayong gusto nga pagaya sa amin ng mga scenes dito sa Pilipinas, sa sumikat na film, na scenes, so comment nyo lang down below kung mayroon pa kayong gustong pagaya sa amin. And ayun lang, so guys, abangan nyo yung next episode ng channel ko. Meron na tayong panibago na namang segment. Dalawang segment ng panibago. Isa tong Acting Skills 101 and isang magkakaroon ko ng podcast dito sa channel ko. So guys, sa mga nagtatanong ano yung podcast, Ang podcast, guys, pinakamadaling salita, ito yung chismisan. Ayan, pinakamadaling salita, chismisan. Ayan. So, chismisan tayong dalawa, chismisan kayo, ganun. Iba't iba kasing klase ng podcast, guys. Merong one person, merong two or more, yung mga tatlo sila nag-uusap-usap, so ikaw makikinig ka. Pag isa naman ng podcaster, ibig sabihin, dalawa kayo nag-uusap, pinakwentuhan kanya, and nakikinig ka. So, ayun guys, ayun yung gagawin ko. So, solo podcaster muna ako sa channel ko. Then, meron kaming podcast channel na tatlo kami. Ayun yung Boodlecast, guys. Please subscribe the Boodlecast. Ayan. And then, yung unang topic natin doon sa podcast ko is yung different, filmmaking difference between different countries. So, ang pinagkaiba ng paggawa ng film sa mga iba't ibang bansa. So, ayun guys. So, guys, mention ko nga lang pala yung sisig ni Bess. Ayan, napakasarap na sisigan yan sa 7, sa 6th Avenue. So, like nyo yung page nila, guys. Ito. Then, ayan, ito yung page nila. Like nyo yan, guys. Then, message lang kayo. May delivery sila, guys. Message lang kayo. Meron silang ihaw na sisig and meron din silang crispy na sisig. So, guys, message lang kayo. Napaka-affordable nung fries. Natikman ko, sobrang sarap kanina. Natikman ko kanina yung sisig nila. So, sobrang sarap. Sisig ni Best, guys. So, like nyo yung page. Ha? Then, tikman nyo sa mga nanonood. Napakasarap. Lalo na sa mga malalapit lang dito sa Caloocan. Magpa-deliver kayo, guys. Like nyo yung page nila. And DM kayo sa kanila para ma-reply nila kayo kung may orders man kayo sa kanila. And hindi na kayo lalabas ng bahay dahil meron silang delivery. So, ayun lang guys, and that's all. This is Stephen Panaligan again, and don't forget to subscribe and click the bell button para you get notified always. And that's all. Stephen Panaligan, peace out, yo.